Ang kaguluhan sa mansyon, dulot ng mga pasaway na multo, ay naging dahilan upang magkaroon ng pagkakataon si Aubrey na ipagtapat kay Daniel ang tungkol sa multo ng kapatid nitong si Adolfo. Pagkamat sinabi ni Daniel na hindi siya naniniwala, deep inside ay nararamdaman niya na posibleng ang naroon pa ang kaluluwa ng nakatatanda niyang kapatid. Dahil doon ay nanariwa sa alaala ni Daniel ang nakaraan nilang magkapatid, kung paano humantong sa kamatayan ang kanyang kuya Adolfo. Kung si Daniel ay nabalisa sa isiping iyon, si Adolfo naman ay tila nakahinga ng maluwag at nagkaroon ng pag-asa na isang araw ay makakausap din niya ang kapatid at magiging maayos na ang lahat. Sa kabila nito ay nangangamba naman si Aubrey natutuhanin ni Daniel ang plano nitong pagtawag ng espiritista. Nag-alala siya nang hindi naabutan si Daniel sa mansyon kinabukasan. Sinubukan niya itong tawagan sa cellphone upang alamin kung nasaan ito. Ilang beses niyang idinayal ang numero ng binata pero wala siyang nakuhang sagot mula rito. Nilapitan siya ni Adolfo at tinanong kung bakit tila may pag-aalala sa mukha niya. Inamin ni Aubrey sa binatang multo na hindi siya mapalagay dahil hindi nagpaalam si Daniel sa pag-alis nito na dati nitong hindi ginagawa. Isa pa ay hindi nito sinasagot ang tawag niya. Sinabi naman ni Adolfo na walang dapat ipag-alala si Aubrey dahil nakita niya nang umalis si Daniel na nagmamadali. Baka hinahabol lang nito ang oras sa trabaho. Upang mawala ang pag-aalala ng dalaga ay hinawakan ni Adolfo ang kamay nito at isinayaw-sayaw sa hangin. Natatawa namang tinanong ni Aubrey kung ano bang ginagawa nila at masaya siyang sinagot ni Adolfo na gusto lang nitong magsayaw sila na ang tanging tugtog ay ang tibok ng kanilang mga puso na silang dalawa lamang ang nakakarinig. Ito ang magsisilbi nilang musika. Dahil doon ay pansamantalang nakalimutan ni Aubrey ang mga isipin tungkol kay Daniel at nagpatianod siya sa nakakaaliw na pagsasayaw nila ni Adolfo sa saliw ng musikang nagmumula sa kanilang mga puso. Di naman nila ang mga sandaling iyon na nagagawa pa ng kanilang mga kamay na maghawak. Ang mga sandali na hindi sila nangangamba sa mga posibleng mangyari sa hinaharap. Habang ang tutang si Ghost ay tahimik lang na nakamasid sa dalawa, waring nanonood ng isang magandang palabas. Bukod kay Ghost ay meron pang ibang nanonood, sina Cortez, Divino at Olga. Ang tatlong ulo ng mga multong gala ay magkakapatong na nakasilip mula sa di kalayuan sa kanila. Tinanong ni Olga kung hindi ba sila palalayasin ni Adolfo kapag nalaman nitong naroon pa rin sila. Sinaway naman ito ni Divino sa pagsasalita at sinabihang huwag maingay. Mamaya ay susubukan nilang kausapin ito na payagan silang mamalagi roon pansamantala. Kailangan na makausap na nila ito habang maganda pa ang mood para mapagbigyan sila. Naiiling naman si Azrael sa nakikita niya at naiiling din siya sa tatlong multong gala na nakikisilong sa mansyon. Tama ang kutob ni Aubrey. Kausap ni Daniel ngayon ang espiritistang si Madam Lucrecia. Inilapit niya ang problema niya rito. Sinabi naman ng espiritista na madali lang niyang malalaman kung naroon pa ang multo ng kuya nito. Kung naroon nga ay kaya rin niya itong ipakausap kay Daniel sa tamang halaga. Saglit na nag-isip si Daniel, pagkuway tumayo siya at sinabing tatawagan ulit niya si Madam Lucrecia kapag handa na siya. Sa halip na sa mansyon ay sa trabaho na nagdiretso si Daniel. Tatawagan na lang niya si Aubrey mamaya. Tila nakikipagpatintero naman ang tatlong multong gala kina Adolfo at Aubrey para lamang hindi sila makita ng mga ito. Pero sa talas ng pang-amoy ni Adolfo ay nahuli rin niya ang tatlo habang nakatago ang mga ito sa kung saan saang panig ng bahay. Si Cortez ay nasa ilalim ng sofa, si Divino ay nasa loob ng cabinet habang si Olga ay humanay sa malalaking antique displays sa antiguring divider. Ang akala raw ba ng mga ito ay makapagtatago sila ng matagal sa kanya. Nahihiya namang lumabas sa mga pinagkukublihan ang tatlong multo at nakiusap sa binata na payagan sila nitong manatili roon kahit pansamantala lang. Natitiya kasi nila na inaabangan pa sila ng mga bulis na multo sa labas ng mansyon. Ayaw sana ni Adolfo pero narinig ni Aubrey ang pakiusap ng mga multo kaya kinumbinsin niya ang binata na hayaan na lang muna ang mga ito. Kapag gumawa sila ng gulo ay sa kanila palayasin. Bago pumayag ay binalaan ni Adolfo ang tatlo na babantayan niya ang bawat kilos ng mga ito, lalo na si Cortez na minsan nagtangka ng hindi maganda kay Aubrey. Nahihiya namang humingi ng tawad si Cortez at nangakong hindi na iyon mauulit. Lumapit si Olga kay Adolfo, ikinawit ang mga kamay sa leeg ng binata saka sinabing siya ang bahalang magbantay sa dalawa niyang mga kasama. Tinanggal ni Adolfo ang mga kamay ni Olga sa leeg niya at pinayuhan itong maging mahinhing multo. Dapat nitong tularan ang kilos ng isang tunay na babae gaya ni Aubrey. Tila napapahiya namang napaatras si Olga at nagtago na lamang sa likuran ng dalawang kasamang multo. Nangingiti si Aubrey sa reaksyon nito. Makalipas ang ilang araw, nagbalik si Daniel sa mansyon kasama si Madam Lucrecia. Ikinagulat iyon ni Aubrey. Hinila niya si Daniel sa sulok at tinanong kung anong ibig sabihin yun. Wala raw dapat ipagalala ang dalaga dahil gusto lamang niyang makasiguro na naroon ang kaluluwa ng kanyang kuya at gusto rin niya itong makausap. Sinabi ni Aubrey na kaya naman niyang patunayan kay Daniel ang sinabi niya tungkol sa kuya nito. Sa pamamagitan niya ay maaari rin niya itong makausap. Hindi na kailangan ang isang espiritista. Ipinaliwanag naman ni Daniel na hindi sakulang ang tiwala niya kay Aubrey. Kailangan lang din ng isang sanay sa gawain yon dahil ayaw niya na madama ito sa kanilang magkapatid. Isa lang ang ipinakiusap ng dalaga sa kaibigan na kung malalaman ito na naroon nga ang multo ni Adolfo, sana ay huwag itong gagawa ng anumang hakbang upang paalisin ang kaluluwa roon ng kapatid. Hindi umimik si Daniel. Sa sinabi ng dalaga ay parang totoo nga na nagkakamabutihan na ang mga ito. Napahugot na lang ng malalim na paghinga si Daniel at tinalikuran na nito si Aubrey. Habang nakaupo sa sofa ay lumiligid naman sa kabahayan ang mga mata ng espiritista. Nakikiramdam. Nang mapatingin sa malaking painting ni Adolfo sa kanyang harapan ay tila nakumpirma na niya ang presensya nito. Naupo si Daniel sa kaharap na upuan ni Madam Lucrecia. Tinanong siya nito kung handa na ba siya. Tumango ang binata. Sinabihan siya ng espiritista na ihanda niya ang sarili sa pakikipag-usap sa kaluluwa ng kapatid dahil natitiyak nitong naroon lang nga ito sa paligid. Nilapitan ni Aubrey si Adolfo at tinanong ang binata kung handa ba itong makipag-usap sa kapatid. Tumango si Adolfo. Kung ito raw ang gustong mangyari ni Daniel ay pagbibigyan niya ito. Pinaalalahanan ni Aubrey ang binatang multo na kung hindi ito komportable sa gagawin ay maaari naman siguro nitong iwasan. Umiling si Adolfo. Kapag tinawag siya ng espiritista sa paraang nalalaman nito ay mapipilitan siyang tumugon. Pero nasa sa kanya naman daw kung paano niya ito haharapin. Kaya hindi dapat mag-alala ang dalaga. Ilang saglit pa ay inumpisahan na ni Madam Lucrecia ang dapat niyang gawin. Inilatag niya ang mga gamit sa lamesita, binalasa ang mga baraha habang may ibinubulong na siya lamang ang nakakarinig. Pumikit siya at umusal ng mga katagang siya lamang din ang nakakaintindi. Matapos iyon ay sinindihan niya ang kandilang puti. Ito raw ang magiging basehan nila kung handa na ang kaluluwa ni Adolfo na makipag-usap. Inutusan niya si Daniel na makipaghawak kamay sa kanya, ganoon din si Aubrey. Nasa gitna nila ang kandilang puti. Sa oras daw na iyon ay mamatay, nangangahulugan na sumasang-ayon na ang kaluluwang tinawag nila. Habang makakahawak kamay, inutusan ni Madam ang dalawa na pumikit at huwag magbibitaw. Sa oras na may bumitaw sa kanila ay mapuputol ang pakikipagkomunikasyon nila sa kaluluwa. Kinakabahan man ay sumunod na lang din si Aubrey. Habang magkakahawak ang kamay nilang tatlo at mga nakapikit ay patuloy lang si Madam Lucrecia sa pag-usa ng mga salita. Ang tanging naiintindihan lang ni Aubrey ay ang pagbanggit nito sa pangalan ni Adolfo. Tutugon na sana ang binatang multo sa panawagan ng espiritista, ngunit bigla itong pinigilan ni Azrael. Anang anghel, hindi ito maaring gawin ni Adolfo dahil si Adolfo ay hindi pagganap na isang kaluluwa. Hindi pa sumasapit ang takdang kamatayan nito. Ang pakikipagkomunikasyon sa isang espiritista ay makakaapekto sa pamamalagi pa niya sa lupa. Ilang buwan na lamang ang nalalabi para rito. Mababawasan pa ito kung tutugon siya sa panawagan ng espiritista. Kaya mas makabubuting i-enjoy na lang nito ang pananatili sa lupa. Sinabi naman ni Adolfo na gusto rin niyang makausap ang kapatid. Tugon ni Azrael, meron pa namang ibang paraan. Yung dalagang may third eye, si Aubrey, siya lamang ang paraan dahil nakikita naman niya at nakakausap ito. Napilitan ang espiritista na bitawan ang kamay ng dalawa. Aniya, damang-dama na niya ang kaluluwa ni Adolfo, ngunit may pumipikil dito. Malakas na puwersa, isa na lamang daw ang magagawa niya para sa kaluluwang iyon, ang mapaalis ito sa mansyon kung gugustuhin ni Daniel. Agad na tumutol si Aubrey. Hinding-hindi raw nila paaalisin si Adolfo sa mansyon. Napatingin sa kanya si Daniel na nagtatanong ang mga mata.